alamat ng Ampalaya. Noong araw sa bayan ng Sariwa, naninirahan ang lahat ng uri ng gulay na may kanya-kanyang kagandahang taglay. Si kalabasa na may kakaibang tamis, si kamatis na may makinis na kutis, si talong na may lilang balat, lunti ang pisngi ni mustasa, si singkamas na may kakaibang lutong na taglay, si sibuyas na may manipis na balat, at si patola na may gaspang na kaakit-akit. Subalit may isang gulay na umusbong, nakakaiba ang anyo. Siya ay si Ampalaya, na may maputlang-maputlang kulay, at ang kanyang lasang taglay ay di maipaliwanag. Araw-araw, walang ginawa si Ampalaya kung hindi ang ikumparang kanyang itsura at lasa sa kapwa niya gulay. At dahil dito ay nagbalak siyang masama sa kapwa niya mga gulay. Nang sumapit ang gabi, kinuha ni Ampalaya ang lahat ng magagandang katangian ng mga gulay at kanyang isinuot. Tuwang-tuwa si Ampalaya dahil ang dating gulay na hindi pinapansin ngayon ay pinagkakaguluhan. Ngunit walang lihim na hindi nabubunyag. Nagtipon-tipon ang mga gulay na kanyang ninakawan. Napagkasunduan nilang sundan ang gulay na may gandang kakaiba. At laking gulat nila nang makita nilang hinuhubad nito isa-isa ang mga katangian na kanilang taglay. Nanlaki ang kanilang mga mata nang tumambad sa kanila si Ampalaya. Nagalit ang mga gulay at kanilang iniharap si Ampalaya sa diwata ng lupain. Isinumbong nila ang ginawang pagnanakaw ni Ampalaya. Dahil dito, nagalit ang diwata at lahat ng magagandang katangian na kinuha sa mga kapwa niya gulay ay ibinalik sa kanila. Laking tuwa ni Ampalaya dahil inisip niya na iyon lamang pala ang kabayaran sa ginawa niyang kasalanan. Ngunit makalipas ang ilang sandali ay nag-iba ang kanyang anyo. Ang balat niya ay kumulubot dahil ang kinis at gaspang na taglay nila Upo at Kamatis ay nag-away sa loob ng kanyang katawan. Maging ang iba't ibang lasa ng gulay ay naghatid ng di magandang panlasa sa kanya at pait ang idinulot nito. At ang kanyang kulay ay naging madilim. Kinalaunan ay pinagsisihan din naman ni Ampalaya ang kasalanan na kanyang nagawa, kung kaya humingi siya ng tawad sa kanyang mga kapwa gulay. Kinalaunan ay pinatawad din naman siya ng mga ito. Ang alamat ng Ampalaya, orihinal na kwento ni Ogie Rivera.